Ayun, what's up mga pumangkin? Welcome back to my channel! Salamat sa Diyos at may isa na naman tayong mabuting pagkakataon para makapag-vlog. So ayan mga pumangkin, ang ating magiging topic ngayon sa videong ito ay ang ibang katangian na dapat ay meron ka kung ikaw ay isang small YouTuber, video creator, or vlogger. So ayan, umpisa na natin. At malaking maitutulong na ito sa iyong YouTube channel kung tatapusin mo lamang ang video ito. Kaya tara na, umpisahan na natin. 3, 2, 1. So ayan mga pamangkin, tungo na agad tayo sa number 1 na dapat meron ka kung isa kang vlogger or YouTuber or kahit ano pa mang tawag mo, video creator, kahit ano pa. Dapat meron tayong Diyos. Bakit ko nasabi? Oops, teka lang. Kung isa ka palang naniniwala sa Diyos, magstay ka sa video ng ito. At kung hindi naman, mag next video ka na, bibigyan kita ng 3 seconds. 1, 2, and 3. Okay. At salamat dahil nagstay ka, mas pinili mo magstay at naniniwala ka din na may Diyos. Bakit kailangan natin ng Diyos? Sa maraming bagay, oo, kailangan pa rin talaga natin. Pero dahil YouTube itong pinag-uusapan natin, dito lang yung sasabihin kong reason. Kailangan natin ng Diyos dahil kahit gaano ka pa kahusay mag-vlog, kahit gaano ka pa kahusay umarte, or kahit gaano pa kadami ang talent mo, or kahit ikaw ang pinakamahusay na tao sa buong mundo, kung hindi gugustuhin ng Diyos na mag-grow ang YouTube channel mo, or kung hindi niya gugustuhin na sumikat ka, eh wala kang magagawa. Alright? So sana naunawaan mo yung sinasabi ko. Ano pamangkin? At unaunawaan mo, sige, tungo na tayo sa number 2. Okay. Ang number 2 natin ay baka matawa kayo dito ha. Kasi ang number 2 natin, dapat meron kang pagmamahal. Oo, pamangkin. Hindi yung sa jowa, ha? Hindi sa jowa na sa boyfriend mo or sa girlfriend mo. Iba yun. Ang sinasabi kong pagmamahal ay dapat meron kang pagmamahal sa ginagawa mo. O, dito sa YouTube, dapat minamahal mo rin yung trabaho mo. Kasi meron mga... O, hindi naman natin talaga maitatanggi na. Meron talagang mga nag-YouTube para lang kumita. At hindi naman natin maitatanggi yan. Kahit ako, sa sarili ko, hindi naman ako tumatanggi na ginagawa ko ang bagay na to dahil gusto ko rin kumita or dahil gusto ko rin ng extra na income. Yung iba nga nagpo-full time pa, di ba? Para kumita. Pero, huwag mo rin kakalimutan pamangkin na dapat mag-YouTube ka, dapat magbablog ka, eh dapat mahal mo yung ginagawa mo. Hindi yung puro ka na lang pera nakatingin. Hindi puro pera ka na lang ng pera. Iniisip mo, kailangan ko magka-pera. Hindi ganun pamangkin. Dapat mahal mo yung ginagawa mo. Alright? Sana naunawaan mo itong napakasimpleng bagay na sinasabi ko. Kasi kung wala kang pagmamahal sa ginagawa mo, wala kang mapupuntahan. Eh, tsaka kung nakinig nyo pala itong kantang to, papakinig ko lang na isa sa inyo. Ay, I'm on vacation every single day cause I love my occupation. Ay, mahal niya daw yung trabaho niya dahil para daw siya nasa bakasyon, okay, mahal daw niya yung trabaho niya. So ayan yung number 2 natin. I'm on vacation. So ayan, sana ay nauunawaan mo. Okay. At makisingit ko lang pala pamangkin. Ano, kung napapansin nyo, ilang beses nagpalit yung background natin. May ginawa akong video tungkol dyan. Kung gusto nyo rin ng ganitong mga background, may ginawa akong video. Ay, nailalabas dito sa kaliwang part. O, hindi ko alam kasi naka-mirror. Hindi ko alam kung mirror, kaliwa, or dito. Basta lalabas yan dyan. Yan dyan.
Kung hindi yan lumabas dyan, eh, sadyain mo na pamangkin dito sa channel ko, no? Kung gusto mo ng mga ganitong klase ng background, para maganda-ganda rin yung magiging kakalabasan ng mga vlog natin. Okay? Sige, salamat. Okay, number 3. So, yan mga pamangkin. Ang number 3 natin ay building your self-confidence. Okay? Dapat meron kang self-confidence. Kapag inumpisahan mo yung isang gawain, dapat maniwala ka na kaya mo to. Kaya natin to. Okay? Hindi yung, nako, nakakatamad na. Baka wala namang manood sa video ko. Nako, nakakatamad na. Baka wala namang mag-like, walang mag-share, walang maging watch hours, walang viewers, walang kahit ano. Patay. Pagka ganon, tatama din ka talaga. Kaya balik ka ulit sa number 1 at saka sa number 2. Dapat meron kang pagmamahal. Kasi kung wala kang pagmamahal sa ginagawa mo, maiisip mo talaga yan. Mawawalan ka na ng self-confidence. Okay. So ayan mga pamangkin, number 3 natin ay self-confidence. Dapat magtiwala ka sa lahat ng ginagawa mo ay kaya mo. Kaya mo yan, kaya mo, kaya mo yan. Okay. And now, tungo naman tayo sa number 4. Alright. Ang number 4 natin ay dapat ay meron kang mahabang-mahabang pasensya. At matyaga ka dapat. Bakit? Bakit ko sinabi to? Kasi pamangkin, si YouTube nagbigay ng 365 days. Dapat ma-monetize mo yun bago mag 365 days. Kaya hinabaan niya, alam niya na mahirap gawin yung 1,000 watch hours at saka yung 4,000 watch hours at 1,000 subscriber, no? So dapat matyaga ka. Mahaba dapat ang pasensya mo. So, at isa pa, dapat matyaga ka kasi hindi ang pagbablog ay yung basta ka lang kukuha ng camera, spot dito, video doon, video dito. Hindi ganun, pamangkin. Ang nagiging paraan ng pagbablog ay 10 to 20% lang ang kuha ng camera at 80% pumapasok dyan yung editing. Voice dubbing, recording, ano. Basta yung editing nyan, 80%. Yung pagkuha nyan, 10 to 20% yung content. Pero yung editing, ayan, dyan ka magtataga, dyan mo dapat ibuhos. At siguro mga 10% pa rin sa pag-share at pagkakalikot ng iyong channel. Pero dapat talaga matyaga ka. Ano? Or kung wala kang tiyaga, eh, at kung may pera ka naman, eh, di bumahay ka ng editor. Mas magaling. Pero dapat talaga matyaga. Kasi mahabang lakbayin ang pag-YouTube. Hindi yung nag-YouTube ka ngayon, gusto mo sa isang linggo o isang buwan, eh, sikat ka na. Wow! Monetize ka na. Hindi. Hindi ganun, pamangkin. Kaya dapat may tiyaga. Okay? Kagaya ko, nagtsatsaga ako ngayon. Sana pagdating ng araw, eh, mag-grow din yung channel natin. Ha? Tsaka ikaw, kaya mo yan. Magtyaga ka lang. At tungo naman tayo sa last, but not the least, number 5. So, ayan, ano ba yung number 5 natin? Dapat, pamangkin, meron kang pang-unawa. Anong kailangan mong maunawaan? Ang kailangan mong maunawaan, pamangkin, eh, yung mga tao nasa paligid mo, yung mga tao nanonood ng video mo, at yung mga tao, lalong-lalo na yung mga nagko-comment sa'yo, kasi kailangan mong maunawaan, may mambabash talaga dyan. Pero nasasabihan ka na kung ano-ano, minsan below the belt na, eh, dapat maunawaan mo na meron talagang tao na ganun. No? At isa pa, na kailangan mong malaman at maunawaan na merong nagsasabi ng comment na hindi pang babash, hindi basher. Ang tawag dyan ay kritisismo. Kapag yung bash at saka yung kritisismo, pinagbukod mo. At yung kritisismo ay ginamit mo sa mabuting paraan at inunawa mo. Kaya number 5 natin pang unawa, dapat maunawaan mo yung kritisismo. Kasi yung kritisismo ay yung magdadala din sa'yo paangat. Iaangat ka nyan kung mauunawaan mo lang. Bakit? Kasi yung pangbabas ganito. Uy, ito naman si Chung. Vlog pa ng vlog. Lalapad-lapad naman ang noo. Hindi naman bagay sa'yo mag-vlog.
ang itim-itim mo pa, ang pangit-pangit mo pa. Ayan, ayan ang pang-babash, no? Pero kapag ang isang nag-comment sa'yo, isang viewers mo nag-comment sa'yo mo, "Chong, ang baduy naman ng vlog mo, apakahina mo magsalita, lalamya-lamya ka, wala naman kaming maintindihan." Yan, unawain mo yan, makakatulong yan sa'yo. Kapag sinabi niya, "Chong, mahina naman yung boss," sa susunod mong video, laksan mo na yung boses mo. Yung ikinoment niya, gawin mo. Kasi sinasabi niya lang yon, kasi nanonood siya ng vlog mo. At magpasalamat ka doon sa nag-comment na yun, na sinabihan ka ng ganun. Huwag kang maasar. Dapat unawain mo. Kung sinabi niya, "Pangit-pangit naman ang video mo. Ang lakas-lakas ng mga background music mo. Ang hina-hina mo magsalit." Iyan ang dapat mong unawain. Okay? So, pamangkin, magkaiba yung bash tsaka yung kritisismo. Okay? Unawain natin yon. Yung pang-bash, huwag mo nang pansinin yon. Yung kritisismo, ayan ang pansinin mo. Okay? So, at dito na nagtatapos ang ating video ngayong araw. At sana ay may mga natutunan na naman kayo sa ating topic. At syempre, mga pamangkin, huwag niyong kakalimutang mag-like at mag-share. At mag-comment na rin kayo kung kayo'y may mga katanungan at may gusto kayong idagdag sa video natin ito para makatulong sa ating mga small YouTuber. At syempre, ang di mawawala ang ating pagpapasalamat. Salamat sa Diyos. Bye.